simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Habagat, nagdulot ng baha at pagguho ng lupa sa Cordillera. Mga iba't ibang kalsada sa Cordillera, unti-unti nang nabubuksan sa trapiko. Mga pamilya sa Abra nananatili pa rin sa evacuation centers. Mga magsasaka sa Abra, problemado sa mga nasirang irigasyon. Mga paaralan at library, kanya-kanyang paghahanda sa nalalapit na pasukan. At mga hinirang na Mr. and Miss Cordillera Autonomy Youth Ambassadors, kilalanin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam amiyanan a Luzon, hatid namin ang mga may init at mga bagong mga balita. Biglang rumagasa kahapon ang baha at putik sa bayan ng Lamot sa Ifugao. Narito ang report. Hindi pinatulog ng kalikasan ang mga residente sa bayan ng Lamot, Ifugao kahapon. Inaapaw kasi ng ulan ang mga ilog at mga daluyan ng tubig sa bayan. Resulta nito ang pagbaha sa mga barangay ng Nayon, Bimpal at Payawan. Sa kuha ni Lynette Ignacio Ginobang, abot tuhod ang baha. Ang mga kabahayan malapit sa ilog, abot bewang ang baha. Umapaw din ang tubig sa mga tulay. Ang mga kalsada naging ilog. Nung una, konti lang naman yung ulan kasi 5 o'clock yun out for work na. Then pauwi kami galing dito sa LGU. Tapos nakita na namin na ganun dun sa may along the highway. As per experience, for the past, wala naman kasing ganun na experience. Kahit umuulan ganun kalakas, wala namang ganun. So ngayon lang kami naka-experience ng ganun. Ayon sa pamalang bayan ng Lamot, nabigyan na ng tulong ang 51 pamilyang apektado ng pagbaha. Yes sir, kagabi po nandun po ako. Din kagabi po nabigyan po sila ng mga relief goods, mga bigas, mga food packs. Lumikas naman ang mga apektadong residente sa kani-kanilang mga kamag-anak habang isang bahay ang naitalang partially damaged. Kaya para hindi mabalahaw ang mga sasakyan sa kalsada, isinara muna ang mga ito sa mga motorista. Pero bago maghating gabi, humupa din ang baha. Itinuturo namang salarin ng pagbaha ang paglakas muli ng habagat sa Northern Luzon. As of now kasi yung weather condition natin is southwest monsoon. So ibig sabihin, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan, ano? At may kasama na yung mga localized thunderstorm, ano? Especially sa hapon or gabi. Magkaroon tayo ng ganitong weather condition. Ayon sa Pag-asa, inaasahang hihina na ang habagat sa mga susunod na araw sa paglabas ng Bagyong Esther sa extreme northern Luzon sa Philippine Area of Responsibility. Sa probinsya naman ng Benguet, patay ang isang construction worker matapos madagadan ng nahulog na cement mixer sa Sitio Paida, Barangay Bayabas sa Sablan, Benguet. Nangyari ito kahapon ng hapon. Ayon sa pulisya, magde-deliver sana ang cement truck ng semento. Pero habang binabaybay ang kalsada, bumigay ang kanang bahagi ng kalsada. Nahulog ang truck sa ginagawang riprap na kinakatayuan ng binatilyo. Dead on the spot ang biktima.
Iniimbestigahan naman ng pulisya kung may pagkukulang ang driver sa aksidente. Dahil din sa pag-uulan, isinara muna sa mga trekkers ang Akiki Trail sa Kabayan Benguet paakyat ng Mount Pulag. Natabunan kasi ang ilang daanan at mga trail. Nakaranas ang bayan ng mabigat na buhos ng ulan at sinabayan pa ng mga aftershocks. Inabisuhan muna ang mga trekkers na dumaan sa ibang mga alternatibong daan paakyat kagaya ng Babadak Trail o sa Mount Tabayok Assault. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Marami pa ring pamilya ang hindi nakakauwi sa kani-kanilang mga tahanan sa Abra. May kwento si Randy Guzman. Naabutan naming nanananghalian ang mag-anak ni Lola Lolita sa Sinalang Elementary School. Ang kanila kasing bahay gumuho dahil sa lindol. Pigil ang luha niyang kwento. Yan po ay yung dito sa family house kasi doon isinilang lahat ng 6 na anak ko. Doon ko talaga ibinigay yung binuhos yung pagpagawa ng bahay. Bukod sa ribulto ni Mama Mary, wala na silang naisalbang gamit. Meron din nagbibigay sa amin. Yung mga kinakain namin, binibigay nila, sinashare nila. Kwento pa niya, hindi niya alam kung paano babangon muli, lalo na't bumabalik ang kanyang takot sa mayat-mayang aftershocks. Parang gumaganon ako, parang din ako, natatakot pa rin, naiisip ko kung ano ang nangyari dyan sa bahay kasi nakita ko Nung nag-collapse na gano'n, nakita ko siya kasi nandiyan kami sa labas. Anya, naway mas marami pang tumulong sa kanila at iba pang mga kababayan. Sa huling tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Abra, papalo sa 1,038 na pamilya o 3,517 pa rin na mga Abreño ang nananatili sa evacuation center. Papalo naman sa 7,492 na pamilya o 27,698 na individual ang naninirahan sa mga pansamantalang tirahan. Problema ngayon ng mga residente kung paano pa sila makakabalik sa kanilang mga bahay. Papalo kasi sa 261 ang mga totally damaged o lubusang sinira ng mga bahay sa probinsya. 218,584 naman ang mga partially o bahagyang nasira na mga bahay. Papalo sa 409 million ang pinsalang iniwan ng lindol sa mga bahay sa probinsya ng Abra. Tinututukan na ng Office of Civil Defense ang agarang pamimigay ng mga materyales para sa pagsasaayos ng mga bahay. Makabubuti daw ito para sa pagbangon ng mga residente sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tinututukan ngayon ng NIA Cordillera sa tulong ng mga pamahalang lokal sa pagsasaayos ng mga nasirang irigasyon. Magbabalita, Randy Guzman. Higit 600 magsasaka sa Abra ang hindi makatulog ng mahimbing dahil walang patubig matapos masira ang mga irigasyon. Isa dito si Elpidio. Ang kalawang ng mairigatan niya dito ay 35 hectares. Pero may extension pa doon at saka sa north. Yan. Kasi nung nag-survey nila, na-extendan ng ewan ko kung 600 meters at saka 600 meters sa north. Makikita natin ang pinsalang idinulot ng lindol noong nakaraang linggo dito sa irigasyon sa Tayum Abra. Dahil nga sa mga pinsala, nangangamba ang mga magsasaka kung sila ay makakapagtanim o makakaani pa. Ulan na lamang ang pag-asa nila para mapatubigan ang mga bagong punlang pananim. Ano yung sabi nila na gasang-gasatin kung nada. Kas kanyami ko man, nung nakakuha kami, gasang-gasa latan na. No, maapit yun saan, abak ti sugal. Panawagan niya, agad itong maisaayos. Kanina, personal na bumisita ang National Irrigation Administration Cordillera para suriin ang mga irigasyon. Talagang grabe pala yung damage dito, yung aris na ito. Tingnan nyo yung mga kanal natin dito, talagang grabe pala ang nangyari. So ito po,
pumunta kami dito para makitignan mismo yung extent yung damage. Kami medyo nag-sympathize kami sa kanila. Ito po talagang addressan namin ito. Hindi Isa lamang ito sa 8 irigasyon sa probinsya na napinsala ng lindol. Ikinatuwa naman ito ng dating congressman at ngayon mayor ng La Paz na si Honorable J.B. Bernos. Minimum of 90% of the economy of the province of Abra depends on agriculture. So if we can irrigate siguro 80 to 90% of the farmlands of the province of Abra, hindi na kami dependent, secured na kami yung pagkain namin dito, and we will be exporting to other places. Noon lamang nakaraang taon, aabot sa 90,434 tonelada ng bigas ang naani ng probinsya ayon sa Philippine Rice Institute. Kaya, posibleng hindi ito maabot muli ng probinsya dahil sa lindol. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang nabubuksan ng DPWH ang ilang mga kalsada sa Cordillera matapos ang magnitude 7 na lindol. Narito ang report. Sa pagtama ng lindol sa Cordillera, naging pahirapan ang pagbiyahe sa rehiyon. Pero matapos ang isang linggo, unti-unti nang nabuksan ang mga kalsada mula sa pagguho. Pero may mga natitira pa ring hindi bukas sa trapiko. Sa Abra, sa Benguet and in Caloocan Mountain Province. Pero lahat po ito ay na-open na as of 9:30 ngayong umaga. So ang isa na lang na natitirang road closure natin ay yung sa Mount Tataki. Sa tala ng DPWH Cordillera, aabot sa 150 mga kalsada at 7 mga tulay ang idineklarang passable ng DPWH matapos ang clearing operation. Pinakamarami sa mga nagsarang kalsada noong Miyerkules ang probinsya ng Benguet na may 79 na mga kalsadang nagsara. Nananatiling sarado pa rin sa mga motorista ang Mount Data Cliff sa Bauco Mountain Province. Problema kasi ng DPWH ang clearing sa malaking tipak ng bato na humambalang sa daan. Maliban sa mga kalsada, inaasikaso din ng DPWH ang iba't ibang infrastruktura sa rehiyon na apektado ng lindol. As of yesterday po ay 515.94 million and 190 dito ay sa flood control and 35.87 po dito ay sa bridges. And aside from sa road clearing na ginagawa po ng department, nagpadala din po ang central office ng mga personnel from Bureau of Design and Bureau of Maintenance na naggagawa po ng rapid assessment. Kinilala din ng DPWH ang pagtutulungan ng mga district engineering offices sa mga LGU sa pagsasagawa ng maagap na clearing operation. Sa ngayon, nakaantabay pa rin ang mga equipment ng DPWH para sa mga karagdagang pagguho na dala ng aftershock at pag-uulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy pa rin ang pagbisita ng mga turista sa Bell Tower matapos gumuho ang ilang parte nito dahil sa lindol. May kwento po si Nika Jane Ganoy. Buti hindi pa tayo makyat dun! Isa ang torre sa Bantay, Ilocos Sur sa mga tourist spots na inuga ng magnitude 7 na lindol. Minor damages po and major damages dun sa may third floor. As makikita natin, may mga bells na nahulog and meron yung nagbabadyang mahulog. Masakit sa damdam. Kasi nga tayo dito nagbabantay pa. And nakikita natin araw-araw na nagjo-duty tayo dito. Nakikita natin yung kagandahan pag pumupunta tayo sa taas. Bagamat hindi na kasing dami ng dati, tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga turista. Hindi naman po naka-apekto. As nakikita po natin, after nung quake, observe natin, meron pa rin mga turista na pumapasok. Then hanggang ngayon, marami pa rin ng mga dumarating. At kung dati ay pwedeng akyatin, ngayon hanggang sa groto na lang ang mga turista. Di naman siya gumuho. Nakikita natin, nakatayo pa naman siya. Pero may mga parts na kita natin na cracks, may mga nahulog na mga debris. And we don't know kung okay pa siya. As of now, they are
doing the assessment kung pwede pang gamitin, pwede pang akyatin kasi naakyat yan dati. Kung mga iba sa inyo na nasubukan umakyat dyan, nakikita naakyat talaga yan. So, ina-assess pa nila actually kung pwede pa. We don't know kung i-restore ng National Historical Commission. Although, ang Provincial Tourism Board namin, nagbigay naman ng parang hope, i-restore nila. And then we are waiting for the final decision. Pangunahin yun sa mga kabuhayan din ng mga kagaya ng mga tourist guide. And then, pangunahin din sa ating mga bisita na pupunta rito sa Ilocos and then sa other place ng part of Region 1. So, ang ka-apekto niya, kagaya ng mga nasira, yan, kagaya ng mga old house, mga church, mga antique na ganyan, no? Yan ang mga apektado. Sawa ng Diyos. Sana ma-restore para naman, balik tayo ulit sa normal. Hiling ng mga residente ng lungsod, sana ay maayos pa ang Bantay Torre upang marami pang turista ang makakita at makaakyat rito. Noong panahon ng pananakop ng Kastila, malaking tulong sa komunidad ang torre dahil namanmanan nila ang mga parating na kaaway. Nika Jane Ganoy para sa Luzon Headlines. Susunod, mga paaralan at library, kanya-kanyang paghahanda sa nalalapit na pasukan. Yan at iba pang mga balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagsimula na ang Brigada Eskwela sa ilang paaralan sa Ilocos Norte. Magbabalita, Von Del Prado. Puspusan na ang paghahanda ng mga guro at magulang para sa nalalapit na face-to-face classes ngayong buwan. First, yung Brigada Eskwela. Kasi in the preparation of this opening of the next school year, we have to conduct Brigada Eskwela so that the pupils, the learners, ready na handan to daldaluson. Kasi hindi nga ning kagdalus-dalus na, huntatan, the first day na ko natin eskwela ng 1 daluson na alpas namin. Excited naman ang ilang mag-aaral para sa face-to-face. Isa na dito si Fritzy na grade 4 na ngayong pasukan. Excited, ma'am, dahil magkakaroon ako ng bagong kaklase, bagong kaibigan at bagong guro. Nababahala naman ang ilang mga magulang sa kaligtasan ng mga estudyante sa banta ng COVID-19. Well, ma'am, ang napipil ko is may pangangamba pa rin at takot. Dahil alam ko na hindi naman tayo safe dahil may pandemic pa rin. But syempre, at the same time, masaya rin naman ako, ma'am, kasi mas lalo siyang mae-engganyo at marami siyang matututunan. Tinitiyak naman ng mga guro na susundin nila ang mga health protocols. Sa classroom setup, iset up nila sa classroom may anak ko kasi maintain na rin pala social distancing na ba yan? Health protocols and the materials needed used in the next school year. Jadi may amo no modules ng sab na mag-prepare kami lahat tatawa mo pwede late nga totally nga face-to-face. Sa gitna ng banta ng COVID-19, hiling ng mga guro, magulang at mag-aaral ang kaligtasan ng lahat sa nalalapit na pasukan. Von Del Prado para sa Luzon Headlines. Naghahanda na para sa pasukan ngayong buwan ang City Public Library sa pagsasagawa nila ng Brigada Eskwela. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Para kay Kishlin, ang library ang takbuhan niya sa tuwing gusto niyang makapag-focus sa pagre-review. Malaking tulong po sa akin sa pag-aaral ko po. At saka may peace of mind din kasi malayo ka sa mga distractions, ganun. Nakaka-focus po sa pag-i-study po. Kahit mula pa siya sa La Trinidad, dinarayo niya ang ilang mga libro sa Baguio City Public Library. At saka dito rin ako nagbabase ng mga research, yung mga thesis sa baba po. Nung pandemic kasi parang kahit na sabi mong online yan or parang wala pa rin pumapasok kung talagang hindi ka nagbabasa or kung gusto mo talagang pag-aralan ang isang bagay. Kailangan mong basa. Kailangan mong pag-aralan. Do your part and make an effort too. Kaya naman ang Baguio City Public Library, todo paghahanda na sa nalalapit na pasukan ngayong Agosto. We follow the protocol. Pero for now, okay naman na. That's why open naman ang library for as long as there are available seats. Hindi pa naman namin naranasan for this time na hindi magkaroon ng upuan yung mga pumupunta dito. So accommodated naman sila lahat. Halos nasa 100 ang bumibisita sa City Library araw-araw. Madadagdagan pa raw ito sa pasukan.
Sa pagsasagawa nila ng Brigada Eskwela, hiling nila ang dagdag na kagamitan at mga volunteers para sa online public access catalog. We have to input doon sa aming OPAC yung mga available resources. That's why I'm asking for help sa mga volunteers na if they can help out, at least makakompleto na namin. Hindi naman talaga actually makokompleto, at least makakargahan na yon yung aming OPAC for before coming here, tignan nila kung anong nandito sa library para hindi ma-waste yung time nila. Ang Ordinance No. 16 Series of 2021 ay pinasa upang masuportahan pa ang modernization at expansion ng City Library para sa mga mangangailangan nito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagatid naman ng tulong ang pamalang panlalawigan ng Pangasinan sa mga biktima ng lindol sa Abra. Narito ang report. Naramdaman sa probinsya ng Pangasinan ang pagtama ng magnitude 7 na lindol. Pero sa pagtama nito ay ipinagpapasalamat ng probinsya na wala itong naging malalang epekto. We experienced I think intensity 6 or 7 in the province. There were no major damages to our provincial facilities, building, and our public roads and bridges. Pero kahit hindi apektado, nakikiisa sa pagluluksa ang probinsya sa bangungot na iniwan ng lindol sa Abra. Kaya bilang suporta, nagpadala ang probinsya ng agarang tulong sa mga nasalanta. We also assisted the province of Abra in terms of financial assistance that was given to the League of Provinces of the Philippines, as well as we lent our buses to transport the augmentation force of the BFP, as well as to bring back, I think there were 9 Pangasinenses who wanted to come back to the province. And also we led our wing truck to carry potable water. That was the initiative of the PNP Pangasinan. Maliban sa mga equipment ng probinsya, nagpadala din ang Provincial Police Office ng karagdagang augmentation force sa probinsya ng Abra. Katuwang din dito ang mga search and rescue units ng Provincial Office ng BFP Pangasinan para sa clearing operation. Hiling ng Pangasinan ang agarang pagbangon ng probinsya ng Abra. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinusulong ngayon ang ordinansang poprotekta sa mga pine trees sa syudad ng Baguio. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Matagal nang kilala ang Baguio City bilang City of Pines. Tirahan kasi ang lungsod ng halos 50,000 Benguet pine trees. Kaya hikayat ng City Environment and Parks Management Office magtanim pa ng mga pine saplings. Ngunit upang mapangalagaan pa ang mga pine trees, isinusulong na gawin ang mga itong heritage trees. Due to the influx of the so-called urban decay, or in a nutshell, urbanization, a lot of pine trees had been cut in the name of development. So this is what we seek to address in introducing this ordinance by declaring our pine trees as heritage trees. Because once you declare it as heritage trees, they become protected. Sa ilalim ng mungkahing ordinansang ito, ang sinumang mapatunayang ilegal na pumutol ng pine tree ay magmumulta ng 5,000 piso kada puno o pagkakakulong ng 6 na buwan, depende sa desisyon ng korte. Pero may ilang patakaran ang ordinansa. The only exemption that we cited is when it poses danger to life, limb, or property. Pag iyan po ay nakakasagabal at nakakapinsala sa buhay ng tao, sa pangangatawan ng tao, or mga urgent na kailangang gawin na project, pwede po silang putulin
but only in exceptional cases. They have to coordinate with the Office of the Mayor in coordination with the City Environment, Parks and Management Office. Yan po ay isang-ayon sa ordinance na ginawa natin. Lumusot na sa unang pagbasa ang nasabing ordinansa. More on ano lang talaga. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. President FBR. Susunod, mga hinirang na Mr. and Miss Cordillera Autonomy Youth Ambassadors, kilalanin. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Mensahe ng pag-asa at pagbabago ang hatid ng mga hinirang na Mr. and Miss Cordillera Autonomy Youth Ambassador sa kauna-unahan nitong pagtatanghal. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Nabalunagaw, kakailyan! My name is Sean Michael Anugi Barila And Aaron J. Ali the Halong kaba at tuwa ang naramdaman ni Sean nang hinirang siya ng Mr. Cordillera Autonomy Youth Ambassador. Masaya po and nakaka-overwhelm yung suporta and yung pagkilala na pinapakita ng mga kababayan ko and ng iba ding mga ibang provinces din. Miss Cordillera Autonomy Youth Ambassador 2022 is no other than Miss Abra! Si Angela naman ang hinirang na Miss Cordillera Autonomy Youth Ambassador. Anya,
Alay niya ang tagumpay sa mga Abreños na naapektuhan ng lindol. Actually, nung una hindi po ako makapaniwala. Hindi ko po in-expect na ako talaga yung mananalo. Especially po that during the pageant pa lang po, the preparation for the pageant, earthquake, yung pamilya ko po dito sa Abra, yung fellow Abreños ko po. So, emotional po talaga ako during the preparation of Mr. and Miss Cordillera Youth Ambassador. Pero I use it as an inspiration, motivation to win the crown po because I wanted to bring back their smiles po. Because marami po talagang nasirang infrastructures, may mga namatay, may nagkaka-anxiety na po yung mga tao dito. Pero I use it as an inspiration po. Ang Mr. and Miss Cordillera Youth Ambassador ay isa sa mga bagong paraan para isulong ang otonomiya ng Cordillera. And today, by accepting the responsibility, we hope to replicate those practices and events and even more challenging that for our next year's celebration, it's not only the 36th founding anniversary of the region, but it will be the first celebration for the Cordillera as an autonomous region. Nabalunagaw, Kakailian! My name is Sean Michael Anugi Barila. And Aaron J. Ali Dawagan from home of the ancient traditions. And the peacock of the north, Kalinga Province! Basing po ka din sa past experiences natin dun sa past 2 plebiscites is nagkaroon po talaga ng kakulangan sa information education campaigns. So ito po yung isa na gusto namin pagtuunan ng pansin. In a way po na yung paggawa natin ng educational campaign ngayon is hindi po siya ganun ka-technical para mas ma-appreciate siya ng mga kabataan at para mas maintindihan yung kung ano nga ba ang otonomiya at kung ano nga ba ang maitutulong ng otonomiya, lalong-lalo na sa mga kabataan. So parang yung atake, kumbaga ngayon, is in a medium na naiintindihan talaga ng mga kabataan. Actually po, my advocacy also focuses on the preservation and protection of our nature and our environment since natural resources are very abundant here in Gilead. And one also benefits of being autonomous region po is yung makakapag-create po tayo ng laws that are relevant to our topography. And I also believe po na kapag we protect our environment, we are also preserving, it is one step on preserving our cultures as well. Ang naturang patimpalak ay parte ng selebrasyon ng ika-35 anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi sa inyong lahat.